guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys is i-share ko sa inyo ang future content ng Realme 8 Pro. Wow! Dahil hindi ko talaga alam guys kung paano pumili ng phone yung may quality at saka yung maganda yung kuha ng video. Lalong-lalo na kapag mag-vlog tayo, di ba? So, patulong ako sa cousin ko guys na kung ano ang dapat bibilhin ko na phone. So, siya ang pinapapipili ko ng cellphone na bibilhin. Itong cousin ko guys is mahilig talaga siya sa mga gadgets. Kaya alam niya yung mga kung paano pumipili ng mga gadgets na quality talaga. At saka yung maganda yung mga featured contents ng gadgets. Paki-subscribe din sa YT channel ng cousin ko guys. Just Dance Vlog. Diba? Sinasuggest kasi ni Josh na ang magandang bilhin raw ngayon na phone is itong Realme 8 Pro. Dahil itong Realme 8 Pro daw guys is may 108 MP ultra quad camera. Diba? Wow! Amazing! So kaya ito na lang ang binibili ko. Tcharam! Yan. So before ko ipapakita sa inyo guys yung featured contents ng Realme 8 Pro, mag-unboxing muna tayo. Ito yung box ng Realme 8 Pro guys. As you see, yellow yung color ng box niya at nakabalot siya ng plastic. So, titingnan natin kung ano ang laman nitong box ng Realme aside sa cellphone. So, may nakasulat dito na let's embrace a new journey. So, ang laman nito is yung guide about sa phone. At nakasulat dito, important information guide. So, dito natin mababasa kung paano gagamitin ang phone. So, ito na yun guys, ang Realme 8 Pro na cellphone. Meron siyang kasamang cord at saka charger. As you see guys, pati charger niya, ang ganda talaga. 'Di ba? So, titingnan na natin yung phone guys. As you see, ito yung front screen niya guys. At saka yung back screen. Makikita natin sa back screen ay nakalagay na Dare to Live. At saka yung apat na camera ng phone. So, i-on na natin guys yung power mode. Yan ang makikita natin. Realme, Android. So, ito na guys. Naka-on na siya. So, makikita natin na ang ganda talaga ng phone na ito. At saka, meron na siyang mga apps guys na naka-installed. Kompleto na lahat. So, hindi na tayo ma-problema sa mga apps. So, ito na yung Realme 8 Pro guys. Tingnan nyo. Yan. Tingnan yung back. Tingnan yung camera niya guys. 'Di ba? So, first impression ko talaga guys sa phone na ito is sobra talagang ganda niya. Kasi, bukod sa ano siya, makikita naman siguro natin, no? Slim, flat siya. Tapos, ang gaan niyang dadalhin guys compared sa yung
realme 6i kasi yung husband ko is, ang phone niya is realme 6i. So, mas magaan ito talaga. Siguro, kasi mahal nga. Kikita natin guys sa features content ng realme 8 Pro is meron siyang story mode, dual view video, slow-mo time-lapse, AI mix portrait, movie expert, panorama, text scanner, at saka itong ultra macro. Ang nagugustuhan ko talaga dito guys sa realme 8 Pro is meron siyang dual view video. Ang ganda talaga ng kuha niya guys, at saka ang clear ng kuha talaga sa video niya. So, panoorin nyo guys yung mga pictures and videos na kuha ng realme 8 Pro. Ipapakita ko sa inyo. Guys, ako muna ang ako muna ang hahawak ni phone ni Nisa sa vlog. Charot. Char. Nakabili kami ng ano guys, new phone at sa realme 8 Pro. Charot. So, anong masasabi mo? Ang ganda. So, meron siyang ano guys, dual, kasi nga ba? Dual video. Dual video. So, mamimili muna kami ng bandana.